Mamili ay, mamili. Ipalista man ka ninyo kung pila yung nakuha nito. Palista, 50 ko ah. O sige, mo ah. Ako ah, 30 mil. 30 akong ang sa talon, Sarge. Ako na isa, Sarge. Sipat! Oy, Sarge! Oy, Sarge! Asam to sila chairman? Tuon ako to. Uy, Sarge, mayong to. Ay, may nga to. Nakita niyo si chairman? Nasa sagingan, Sarge, ng harvest. Ah, sige, ako matuon. Kalin, pila ka bak sa tuwang putaron? 180, sir. Ah, sige. Mayo. John, dako na karton? Dagyan pa, Sarge. Okay, mayo. Ah, Jin. Okay lang itong saging? Okay kay Sarge, dagko. Wow! Good quality. Malingod sila kaon na sa to produkto nga saging. Dagko, Sarge. Asa naman si chairman nag Dirasi! Wah, mailas! Dirasi! Basta kahit 30 to ako na-harvest naman ha. Vamos, 50 mo to ako sa Alberto. Kalon mo kay kano. Aman na tayo mag-harvest namin. Yan na now. Gasmay ka itong harvest mo. Gasmay, yapon. Chairman! Aray mo na asa kong gikan. Wah, mailas! Trabaho ng tagon na nila. Sarge, Sanawa, wala na trabaho sa take, Sarge. Wala nag-harvest, Sarge. Sanawa, daghan kami na-harvest. Bawas ako. Ako rin nag-harvest, Sarge. 30, Sarge. Sabi niya, kaya badlungan kayo kung mag-harvest, Sarge. Kauri, get nga, Sarge. Lubuan ka, dagbay kayo. Taro ako, nagbo kayo mga saging, Sarge. Ako na pala harvest. Ako nag-harvest na. Yan, gagbay kayo mga pang-harvest niya. Asa mo na. Mamili ay, mamili. Ipalista man ka ninyo kung pila yung nakuha nito. Palista, 50 ko ah. O sige, mo ah. Ako ah, 30 mil. 30 mil akong ang sa talon, Sarge. Ako na isa, Sarge. Taon mo tulitik. Lagawa, lagani. Siguro na doon sa sunod. Si Ido Kutik eh, mukatog ko. Siguro tani. Si Chirman, ang tawag pakitaon, Chirman. Ay, butcher man o. Boss. Mura ka ni Miss Universe si Chirman. KKI mo po. Boss, kabanin mo yung boss mo. Sa may problema ha. Gusto mo Chirman. Kung sa may ingon di mo kang Sarge na, hindi naman may taga-agwan, makasiyan, makamera. Chirman nang ko. Ako'y kasi dadala ni Pading ba? Ayaw ka ba ka? Sila may pasiyon kay 30 mil mo ito ka pinangakong nakuha na kong saging. Bisik na kang. Gusto kong 10 mil, si Iho na ko. Oy, Sarge! Ay, Sarge! Uy, ano sa man to? Nani? Boss! Wala Chirman! Agong ka! Natagag sa agong ka, boss! Buhay mga Chirman! Okay, Chirman. Nakatay na! Isa mo na! Bali na ulo sa lubot!